So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. So I'm going to call this Kawaii Sunset Makeup. So ayan siya guys. As you can see, there is a color of sunset. But, ayun, nilagyan ko siya ng heart. And then, ang pag-glitters natin dyan. Tsaka medyo parang structured eyeshadow siya. So, ayan yung ginawa ko. Inspired to sa mga dolls na nakikita ko sa Instagram. And, ayun, super natuwa lang ako. Kaya gusto ko siyang gawa ng tutorial. So, ready na kayo guys? So, our ating first step is concealer. This one is same tip concealer. Lagyan tayo here ang our lid. And then, finger blend kasi ayoko ng sobrang kapal. Ayoko rin naman maabot siya doon mismo sa pinakakilay. So, ayan. Meron na tayong base sa ating eyeshadow. Let's now have our brush. This one is a blending brush na animal hair. So, super ganda na animal hair kasi nakaka-trap siya ng pigment. So, kahit isang swatch or konting dot-dot sa ating eyeshadow pan is makakakuha siya ng sobrang dami at sobrang magandang pigment. Plus, syempre, aangat pa siya because of our concealer as a base. Kasi pag gusto yung paangatin yung mga neon colors, magpatong lang kayo ng white, and then if ever gusto yung paangatin yung silver, gold, and any metallic, gamit lang kayo ng black as base. So, ayan, natutunan ko siya kay Kenny Manalad. Super thank you, Kenny Manalad. Thank you, bebe! And then, start tayo here. I have this. This one is in shade 65. Guys, super mura lang nito. This one is 80 pesos lang. Meron pa akong orange. Ayun, kung ano yung mga ginamit ko dito. I also have yellow. And, of course, purple. Where's the purple one? The purple one. And then, yung pinaka-darker shade ko is itong black-brown. So, ayun yung ginamit sa bandang dulo. So, start na tayo. Of course, mag-start tayo sa ating pink para sa transition. So, it is, mukha lang siyang purple. Ayan, pink talaga siya. Kumbaga neon pink. Top of the excess. So, i-map mo lang muna kung saan mo, pag mag-map kayo, tingnan lang kayo ng ganyan, hindi makikita niyo yung pinaka-hollows niya. Ayan, mapping lang and then intensify na lang natin siya later. Deposit and then later mag-blend tayo. Ayan, i-deposit ko lang muna siya. Halfway lang, tapos as much as possible, kailangan konti lang. Okay lang magpa-out ulit kayo kasi build up lang naman intensity niya. So, mas maganda yun kaysa magkaroon kayo ng fallout at maghabol kayo ng foundation, diba? So, mas maganda yung safe. And then, let's now move on our purple. Mop the crease. So, ayan, di ba nakikita niyo yung intensity niya, yung shadow niya doon na nabibuild up sa may corner. Intensify niyo lang siya ng konti kasi mamaya magkapatong tayo ito ng darker shade pa. Para naman hindi siya mukhang totally parang brown-black lang. Extend niyo sa lower. Halfway lang. So, ganyan. And then, for our cut, I'm going to use a TV paint stick na ivory. So, this one is my ivory TV paint stick from Cryolan. And then, let's cut this area. As much as possible, kahit hindi pantay yung lid nyo, kahit hindi pantay yung kilay nyo, mas maganda, medyo pantay yung pinaka-cut nyo.
So, parang ganyan na siya. Actually, mukha siyang malaki para here kasi ang kapal ng aking eyeliner. So, ayan. Meron na tayong base. Let's now move on na our yellow. Kasi here, yellow. Yellow na single pan eyeshadow. Tapos, flat shader brush. Kas-kas lang na medyo madami. Yan. Tapos, press. Kas-kas din and then press. Yung press nyo, ipapress nyo naman dito sa kabila. Sa ating lid. Ayan, press lang. And then yung dulo, saka kayo mag-blend ng kaunti. Kapag okay na kayo sa intensity ng pinaka-eyeshadow, let's now move on our orange. Shader brush, pero mas malaki ng konti. At mas malapad. Gaya ng kanina, kaskas and then press, kaskas and then press. Then ito nga, press lang. Press lang. And then yung dulo, don't forget, always remember to blend. Ayan, tapos i-swipe down nyo na siya. And then, let's now move on our dark shade. For our dark shade ito yung brown black. Yung kaninang minap nyo with the violet, din nyo siya ilagay. Tapos, konti sa top ng orange. Ayan, para makapag-cut kayo ng crease. Ayan, outer corner lang, parang ganyan. Tapos, medyo i-wing na siya. Let's now go back with our purple on top of brown black eyeshadow. And then place it here in the middle of orange and brown black so that the purple shade is going to be seen. And then, ayun, nakita niyo may glitters ako doon. Maglagay ako ng glitters. And I'm going to use this. This one is the Lancy glitter palette. Ito yung gagamitin ko na 3D pink. So, kaya siya 3D kasi pink yung pinaka-glitters but meron siyang holographic na parang cast, parang ganon. Kuha ng konti, start again tayo sa taas. Tapos press lang, tapos ida-drag na lang natin siya kasi medyo madikit din siya eh. Build up lang guys, huwag kayong magmadali kasi mahuhulog lang din yung glitters kapag kami nadali nyo. So ayun, magtsaga kayo sa konti. And then eventually, kaka-apply nyo is mag-intensify din yung glitters. So, ayan siya guys. And then, for our extra ump, we're going to use this. This one is Vivid Bride from NYX. This one is a purple eyeliner. Let's now move on our eyeliner. I'm going to use this. This one is an eyeliner from Sparkle Cosmetics. Chubby siya. Chubby eyeliner. So, ayan, di ba? Ang kapal ko mag-eyeliner. Ayan, yung inner sharpness niya.
Medyo graphic eyeliner to guys, so pagpasensya nyo na kung baka sabihin hindi siya wearable. But syempre, of course, nakadepende sa inyo kung anong klaseng eyeliner lang gusto nyo. Let's go back on our dark shade. Sa may taas lang siya ng pinaka eyeliner. Yung parang sa may crease, parang mukha siyang closed banana. Gamit naman tayo ngayon itong beige or nude na eyeliner. So may waterline. Ito rin yung ginagamit ni Pia Words Back. And then for our mascara, I'm going to use this. This one is Bad Girl Bang from Benefit. At least siguro mga 3 coats sa lower lash. And then for our lashes, ang gagamitin ko is yung bigay ni Mami Sheena T-Zone. Ito siya. And then for our extra jam, I'm going to use this. This one is Alchemist by Kat Von D. Gagamitin ko yung shade of blue or yung sapphire. Ito yung purpose ko kaya nag-halfway lang ako ng eyeliner. So, ayan siya guys. So, this is how you do my eyeshadow makeup look. Kawaii sunset eye makeup look. So, ayan.